Mga gwapo, mga idol. Ang konting review lang tayo mga idol, konting review about sa valve. Mga ba yung makikita ninyo, meron tayo itong valve. Bari meron kami meron kaming ginawang isang Mio Sporty na 2012 model siguro yun. Nakailang balik sa amin. Kasi ang hirap niya paandarin sa umaga kahit na-refresh naayos na yung wiring, yung carburetor, pinalitan na, ang hirap paandarin. Ang isa sa pinakapansin namin dahilan is yung valve lip. Ito mahirap mapansin to. Pero mahirap makita na may problema yung lip niya. Kung mapapansin nyo, iliwanagan natin. Yung valve lip, medyo hindi ko mas yung valve lip niya, mapapansin nyo hindi pantay. Yung sa kabila manipis, tsaka yung isa malaki. Kaya kahit anong grind mo nito, singaw pa rin yung valvula. Ayan, ayos natin sa umaga. Pero ngayon okay na. Pero kailangan ba ng konti konti pang gayod para sa mga baguhan dyan, mga idol. Valve lip, check the valve lip. Ayan, ito malis yung valve lip nya. Pag ginanon mo, ang laki, ba? Hindi naman singaw yung valvula. Kasi pag play na gumalaw na yung spring, siyempre iikot kahit paano. Doon siya mag-umpisa ang suminga.